And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagsimula sa kumusta at nagtapos sa salamat na lang sa lahat. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga masugid na taga-subaybay sa programa mo. Isa ka sa mga kumukompleto ng araw ko. Naks naman. Itago mo ko sa pangalang Ses. At ito, ang aking secret file. May 2019. If my memory serves me right, sa ganung buwan at taon ko siya nakilala through Facebook. Siya ang nag-add sa akin. Ako naman, stalk muna bago i-confirm. Nakita raw niya sa profile ko at nalaman niya na pareho kami ng iniidolo. Kaya naman, inaccept ko agad ang friend request niya. Pareho pala kaming fangirl. Magkaedad lang kami. Mukha lang siyang bata sa akin ng 1 linggo. Itago natin siya sa pangalang Marlene. Mula nang nakilala ko si Marlene, naging everyday na ang communication namin. Pinag-uusapan namin ang mga idols namin. Kung ano ang mga nagugustuhan niya at nagugustuhan ko. Nakakatuwa kasi may mga event pala na sabay naming napupuntahan. Hindi pa nga lang kami magkakilala. And finally, June 2019, first meet up namin. Bumisita kami noon sa isa sa mga lodi namin. Ako ang nagpakilala sa kanya sa kagrupo ko noon. Although, magkakakilala naman na kami kasi may GC kami. Ang saya-saya namin noon. Dahil bukod sa nakita at nakasama naming magkape, ang lodi naming ubod ng ganda, nakilala namin ang mga kagrupo namin nung araw na yun. Yes, halos lahat kami nasa grupo. First time naming magkakita-kita ng personal. Sa lahat sa kanila, kami ni Marlene yung talagang naging close. Siguro kasi dahil kami yung laging magka-chat. At naging komportable ako sa kanya ng sobra-sobra. Second meet up namin, 3 lang kaming nagkita-kita. At marami na akong sikretong na-i-share sa kanya habang nasa biyahe. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi sa lahat ng tao ganito ako ka-outspoken. Hindi sa lahat ng mga kaibigan ko showy ako. Fast forward. Madalas kaming nagkikita ni Marlene sa mga event ng lodi namin. Minsan nakakasama ko rin siya sa mga fiesta. Sinasama ko siya sa ibang kaibigan ko.
Then, nakasama ko na rin siya sa out of town with common friends. Ang saya-saya namin noon, DJ Rocky. Dahil parehas kami ng trip. Yung mahilig sa gala. Ganun. Marami kaming nadiskubre sa isa't isa. Gaya na lang nang malaman kong may boyfriend pala siya. 6 years na sila. Hindi lang halata kasi hindi siya pala flex sa social media. Nakaka-amaze, no? Meron palang ganun. Low-key lang ang ganap. Ako naman, inamin ko sa kanya na bisexual ako. Nagaling ako sa friend zone. Halos lahat nasasabi ko kay Marlene. Ultimo nga yung pag-jebs ko eh. Ultimo yung pakiramdam na kinikilabutan ako. Bago ako jumebs. Yung ganun ba? Sa pinaka-baboy, sa pinaka-malalalim, hanggang sa pinaka-mabababaw. Madalas kasi, kapag magka-chat kami, kahit ano na lang ang pinag-uusapan namin. So fast forward habang nakikilala namin ang isa't isa. Maraming pagkakataon na nagkakaroon kami ng misunderstanding. Although naayos din naman namin ang mga tampuhan namin. Minsan nga, pinuntahan niya ako sa trabaho. Nagulat ako kasi bigla siyang nag-text. Saan daw malapit yung trabaho ko, parang ganun. Kinabahan ako noon. At the same time, tarantang-taranta kasi naramdaman ko na papunta na siya. At hindi nga ako nagkamali ng akala. Dahil nakita ko, dumaan ang kotseng sinasakyan niya. Todo pulbos agad ako noon at kulon. Wala lang, natuwa ako sa effort niya. Bihira kasi sa kaibigan ko ang maging ma-effort. Madalas, ako talaga ang ma-effort pagdating sa mga kaibigan. Yun talagang personality ko. Kaya nga last year, birthday niya, sinurprise ko siya. Binigyan ko siya ng cake. Naisip ko na pag hindi ko pa siya na-push, baka mawalan na ako ng chance mabigay sa kanya ang favorite niyang cake. Nakakatawa nga kasi hindi ko naman inamin na sa akin galing yung cake. Pinasabi ko pa na wag sabihing ako ang nagpagbigay o nagpabigay. Pero alam naman niya na ako yung taong pwede lang magpadala nun. Ganun niya ako kakilala, DJ Rocky. So fast forward, habang tumatagal, mas dumadami pa ang aming misunderstandings. Meron na rin siyang ibang grupong nakakausap. Dumalang ang chat. Pero okay lang. Kasi hindi naman kailangang updated. Sila nga ng jowa niya hindi updated eh. Ako pa kaya? Yung pakiramdam na parang may nagbago sa kanya. Ewan ko. Pero ramdam ko yung pagbabago ng tao, lalong-lalo na kapag cold treatment yung ginagawa. So parang nanghihingi pa ako ng atensyon na kung dati, kusang ibinibigay. Pero ngayon, alam ko nang sa iba niya na binibigay. Yes, DJ Rocky. Madalas niya nang nakakasama ang bago niyang grupo. Nakasama rin naman nila ako minsan. Pero wala na si Marlene na nakilala ko. Hindi na siya yung kaibigan na nakilala ko. Natuwa pa ako minsang inaya niya akong gumala. Dinaanan nila ako kasi day off ko. Maghapon kaming magkakasama. Ang saya lang. Pero nung gabi, pag uwi ko, hindi ko alam kung bakit ako nakaramdam ng pagkalungkot. Bakit? Hindi ko ma-explain ang nararamdaman ko. Parang may maling nangyayari. Hanggang sa na-open ko yung nararamdaman ko sa common friend namin. Iniyak ko sa kanya lahat ng sama ng loob ko.
naintindihan naman niya ako. At sa pagkakataong yun, gusto ko lang namang i-release yung sakit, yung pain and disappointments. Kaya after noon, I decided na layuan na lang siya. In-unfollow ko siya. Kasi gusto ko na siyang alisin sa sistema ko pansamantala. Kaso, binlock niya na yata ako. Para sa akin, gusto ko lang naman na hindi man kami maging okay sa ngayon. One day, sana maging okay kami as friends. Sa kanya na nanggaling na parang nasasakal siya sa akin. Kaya lumayo na lang ako. Mahirap ma-attach sa isang kaibigan. Kahit palagi niyang sinasabi na huwag mataas ang expectation. Alam ko naman yun. Kaya nga lumayo na lang ako kasi gusto ko na maging masaya siya kahit hindi na ako ang kasama niya. Hangad ko pa rin ang makabubuti para sa kanya. Nagsimula kami sa kumusta, pero nagtapos kami sa salamat na lang sa lahat. Nagsabi ako sa kanya through text na siguro kami yung klase ng friendship na pang-temporary. Dahil wala naman talagang permanente sa mundo. People come and go. Well, that's life. At kung nakikinig ka man, Marlene, at alam kong nakikinig ka, wala akong regrets sa mga naging desisyon ko. Kasi gusto kong isipin pa rin na maganda ang pinagsamahan natin. Hindi ko gustong lumayo. Pinili ko lang ang sarili ko. All my life, madalas, ako ang naghahabol sa kaibigan na lumalayo sa akin. Pero natuto na ako. Naniniwala ako na kapag kaibigan ka, hindi mo titingnan ang pagkakamali. Kapag kaibigan mo ang isang tao, mahalaga siya sa kahit anong sitwasyon. Hindi nakadepende sa sitwasyon. Salamat sa good memories natin together, ha? Sorry kung hindi ako nakapag-stay. Well, maging masaya na lang tayo sa kung sino ang mga nakakasama natin ngayon. Ingat palagi. Mag-asawa ka na. Life begins at 40. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ces. At ito, ang aking secret file.